Nako, eto po, laman ng social media ngayon, etong tweet na ito, etong masamang karanasan na ito ni Vice Ganda sa isang airline company. Yan, darating talaga sa punto na may makakatapat ang kahit sino sa atin. So ngayon po, mukhang si Vice Ganda ang nakatapat na itong airline company na ito. Abay, hindi biro ng isang ganito kalaking celebrity ay magpapahayag ng kanyang pagka-disappoint sa isang kumpanya. Naku po, napakaraming nagtitiwala na kumpanya at mga brands dito kay Vice Ganda. Pero yun nga, pag yan ay nagsalita, sigurado tayo, malaki ang epekto sa kumpanyang yan. Alright, kaya sana mag-ingat-ingat kayo. Totoo na naandyan yung power ng isang Vice Ganda bilang malaking celebrity. At yung kanyang status ngayon, alam natin, na kanyang pinaghirapan din. So hindi na masisisi si Vice Ganda kung mataas yung expectations niya sa mga ganitong kumpanya. Alright, napakapangit ng serbisyo niyo. Yan po ang bunga ni Vice Ganda. Matindi ang galit na nararamdaman ng TV host na si Vice Ganda sa isang airline company matapos silang makaranas ng overbooking sa kanyang flight nitong Martes. Nga naman, siguro alam naman natin kung ano yung pakiramdam ng isang biyahero. Yung magta-travel tayo sa papunta sa ibang lugar, meron tayong bakasyon, excited dapat. Pero yun nga, eto po itong kalanasang ito, yung kanilang masaya sana at excited na bakasyon ay napalitan po ng pang-aabala at perwisyo. Yan po ang pahayag ni Vice Ganda. Grabing pang-aabala at perwisyo ang dinulot mo sa masaya sanang trip na ito. Bakit kaya ganyan? Ilang beses nyo na kaming pinararanas ng overbooking sa puntong di nakasakay ang kasama namin. Ngayon, ako naman ang nawala ng upuan. So, ayan. Siguro talaga dapat lang na may mga katulad ni Vice Ganda na makaranas ng ganitong aberya para magsalita at para mataranta kung anumang serbisyo. Diba? Kung anumang serbisyo meron yung isang kumpanya halimbawa. Dapat talaga dahil tayong mga ordinaryong mamamayan, hindi naman tayo pakikinggan, hindi naman tayo papansinin ng mga ganyan pag tayo ang nagreklamo at pag tayo ang nagkaroon ng ganitong aberya at experience or bad experience. So saludo tayo kay Vice Ganda. Kaya yung mga pulahan na pilit binabagsak ang isang Vice Ganda, tignan nyo po kung anong gaano kalaki or gaano katindi ang pagkabulabog netong airline company sa pagsasalita na ito ni Vice Ganda. Isa lang ang ibig sabihin yan. May boses si Vice Ganda. Posibleng kinatatakutan. Dahil alam natin kung paano umakyat pataas ang isang Vice Ganda. Wala siyang sinagasaan, nagtrabaho siya ng maayos para marating ang kanyang estado ngayon. At maganda na ang kanyang estado ngayon ay ginagamit niya para maging boses ng mga kababayan natin na nawawalan, na hindi makapagsalita dahil maliit lang naman kasi tayo eh. Diba? So good job kay Vice Ganda. Lagot ngayon itong airline company na ito. Good luck!